Toliyok, Oroquieta City, and patapos namin Riverside. So this is a very known Riverside of Oroquieta. So let's go and find out what's more exciting. So, and with me guys is my relatives. That one, oh, my first 3,000 na. Now, this is Dika, my inaanak. And this is my mama. Mama Biray. Hi. Guys, na to. Ang sa pinakabugnaw, nagapit dito sa Oroquieta. So ba rin siya guys, but iduyod din siya sa mga tao. So, atong tanawin dito sa kanila kitang lugar. Okay, so mukha kita dito sa live. So, dito na to. Karon medyo minus-minus ang mga tao kay school man sa diri, so hindi kayo sila nakakuhan after days sad mag-exam na, so unang minus sa gamay, pero gana na to ang lugar, very bante siya, cool in short. Kamsat sa mga cottages dito sa problema kay nagdaghan kayong cottage nga available. So it's a government siya nga kuan, so magtabang na mo sa cottage. Ang cottage ni quarantine man ang cottage sa dunya. So padulong taron sa pinakaladong nga part sa Riverside. So, niya mo ambak ko diyan niya. So, makita na ko pero yun. So, safe naman sad siya kay naman sa mga safety procedures sa mga visit para mauliran sa dulo. So, sa dulo ng delikado kay daghan mo sa mga ligo. So, magwasa kita ano. So, ambak kita ano niya. Sa kog ambak, so mutabok na ko kay gaulan na. See, so indot kaya ang shake sa mga bato ay nature dito nga pagkapato. So gaulan na yun siya, balik na ko, bye bye.
na to kung kanindot sa Toliyok, Oroquieta City. So, and now we are at Lapisig Bridge, Calamba. So, layo kay tagli. Layo kay tagli after guys kay nanguli naman mi after kay daulan man to siya ganina. So, makita na to karon nga medyo lubog-lubog pa lang suba diri So, here it is the Lapisig Bridge. And more to tanan, and don't forget to like, comment, and subscribe at my YouTube channel and my FB page, Mateo Disenyo. So, bye-bye. See you at my next vlog.